Eto na mga kababayan, mga kamets, mga kamekos. Kamusta kayo dyan? Ayan na mekos-mekos na yung politika natin. Ito na talaga yung showdown. Ito na yung Shakespearean Act 3. Diba? Tingnan natin kung ito na yung ito yung huling kabanata dito sa ating mga minamahal na unit team. Or kung anong natira dyan sa unit team na yan. Ito talaga mga kameta. So, as we speak right now, live, of course, don't worry mga kameta, may mga in-arrange na naman tayo, mga RR, RNR, RRM, and then later on, of course, interview din natin si Congressman Walden Bello. Let's have leading intellectuals take on what's happening. Of course, but yung kanyang case, political motivated case according to his camp, laban sa kanya. Marami tayong pag-usapan mga kameta today. Smartmatic, SMNI, yan. Harry Roque in the town, yan. Lahat yan pag-usapan natin mga kameta. Nako po. Ito na talaga. This is it mga kameta. It looks like things are entering potentially an endgame showdown situation. As the remnants of the previous regime and as the pro-Duterte camp takes it to the next level. Ito talaga mga kameta, sabi nga, di ba? Kung itong Marcos Duterte unit team dynamics na nakita natin, sabi ko, it's like a Shakespearean play in at least 3 acts so far, and we don't know if this is the final act, sabi natin. The first act was when BBM did not give the defense secretary position kay Sara Duterte. Marami nagalit sa Davao, nagdrama sila. Well, Sara had to accept that. And then the second act, eto na, nagpo-push back yung Duterte camp dun sa foreign policy ni BBM, especially yung kanyang increasingly warm relations with the West and increasingly tense relations with China. Ayan, lumaban sila, boom, may backlash, tinanggal si Arroyo dun sa senior deputy speaker of the House position. And then now, dahil pinipilit na naman yung kabila, eto na, nag-special envoy visit sa China na na presumptuous yung dating tatay. And then, inaawa yung Kongreso. Rotten daw yung Kongreso, yung sabi ng tata niya. Dahil nga sa nangyari sa confidential fund ng kanyang anak. And then now you have this situation whereby the attack on the Congress is intensifying to the next level. Ayan na, lumalaban na talaga yung kabila. At I think someone has to page yung isang side na they're no longer in power actually. If anything, medyo, you know what I'm saying? Kasi napansin ko may mga trolls din tayo dyan na medyo hindi pa updated sa panahon, no? Hindi po ito yung tapos na po yung time nyo. Tapos na, tama na. Wala na. You had 6 years to bully all of us and impose your ideology and all of that. Well, not sure it really worked, no? And now, mukhang ayon yung tanggapin na wala na kayo sa pwesto. So, kung gusto nyo maintindihan yung mga drama ng mga yan, manood kayo ng Maharlika. Yan, nahuli ko pa yung isang fans natin na nakikisama sa atin sa pagnood kay Maharlika. Na-screenshot yung mga nanood kay Maharlika nung isang gabi. Eto na mga kameta. So the other night, nagda-drama. Ito si Maharlika. Ito pakita nga natin. Diba? Na may may plot. Plot against truth sayers. Yan. Media freedom. Ganun daw sila ngayon, mga meta. Ito na pag-usapan natin. Now, obviously, I take the issue of media freedom very seriously. I'm not sure about yung mga supposed media na crying foul ngayon. At, truth sayers, sila ngayon, drama. Okay, pag-usapan natin mga meta, mga to. Let's put things into historical perspective like in the past 3 years since tinanggalan yung franchise ng ABS-CBN, and then sino umakyat nung bumabang ABS-CBN? Well, let's see if that's gonna stand. Now, the thing is, we saw this coming few days ago. Ito. Panoorin natin etong favorite niya ni Ronald Llamas. Ito yung source ni Ronald Llamas. Ito ang inaabangan ng taong bayan. Si Maharlika. Ayan. Na-catch ko lang yung last part. Hindi ko na video yung Ito yung drama niya that other night.
Meron siya mga ganyan na drama na may mga patriotism siya. Ayan. Yung mga kasinungalingan. So wala ka ng integridad kasi wala kang integrity. Kasi bayad ang pagkatao, wala kang love for the country. Kasi how can you love the country if you are being paid? Paano ka maging tapat, maging honest sa bansa, Sino sa kausap iyong nito? mga kaharap, sa iyong Ano mga to? kababayan? Self-reflect- Kung the moment na sinungalingalan yung bunganga mo at pamilya mo ng pera ng bayan, hindi ka magiging effective kasi ang nasa utak mo yung kukubrahin mo at yung mga kasinungalingan. Tama Ako, naman. an independent vlogger, Yun. tinaya ang alindog, na ni piso walang hiningi sa gobyerno. Sa Ayan. halip, hiningi sa mga kababayan ko. Sa halip, we are giving away. Aba! Okay, next. Ano to? Uy, Maria, yung member ko nanalo ka ng long Meron shot ng na raffle. shades. Nako na-pressure ako dyan. Kailangan ko rin Anyway, mga magpa-raffle yata. Tuloy-tuloy ang ating pamimigay ng not right now kasi I'm outdoor, you know, very Harlem, Lisa is a wako-wako, yan, buwangit na yan. Anyway, mga palangga, ito na yun, SMNI, Yon! pababagsakin, hindi dahil kaya galit sila kay SMNI o kay Kibuloy. Galit sila dahil binibigyan ni Kibuloy ng SMNI ng platform si Pangulong Duterte to speak up para mag-criticize. See how evil this government. Right? This is your fair lady, Maharlika. See you later. Dapat may dulo Thank you. kang. Ayan, mga kameta, nakita nyo naman, nagbigay pa ng advice si Maharlika. Wait lang, sara natin itong Chester natin, baka mag-comment na naman yung si Daryl Y. Director, Made in Marites. No? At ito, balikan natin mga kamets. Ito na talaga. Endgame na tayo, nasa Marvels na tayo, mga ano dyan. Grabe naman, nagpaparaffle na yung mga followers natin. Kasi, meron siyang, wala akong nakuha kahit isang centavos dyan sa gobyerno, pero kumukuha ako sa inyo, pero okay lang, nag-raffle naman tayo. Ay nako, ito talagang favorite vlogger ng mami natin at saka favorite vlogger ni Ronald Llamas. Ayan, Ronald Llamas, wala ka naman kagabi nung nanood kami ng live. Ayan, 7 lang kami ng live sa kanya sa Twitter. Tapos tuloy nung shinare ko, nag 100,000 views tuloy dahil shinare ko na, late night show. Ito mga kameta, ulitin natin words of wisdom yan from Maharlika. Maharlika, aka ex-BBM supporters, aka ex papunta na BBM vlogger. Like, tingnan natin. Ito, ulitin natin mga kameta, words of wisdom yan. Very important yan mga kameta, ulitin. First of all, so there's 2 parts to itong nakuha natin from live feed ni Madam. First of all, bakit yung eyeglasses niya hindi na yung ganyan na 1950s? Na gano'n. At saka wala na yung mga kanyang background na melodific paintings na Monet and artist yan, gano'n. Wala, medyo nasa parking lot po daw siya. Alright, back to the basics. Ito na, ulitin natin mga kameta ito. So wala ka ng integridad kasi wala kang integrity. Kasi bayad ang pagkatao, wala kang love for the country. Kasi how can you love the country if you are Wait lang. Kung mahal na mahal mo ang Pilipinas, medyo umuwi ka naman siguro. Kailan last time na... Ito yung problema ng mga vloggers na ayaw umuwi sa Pilipinas, ayaw magpa-traffic, ayaw mapastress. Ang daming dakdak, may mga love for the fatherland pang nalaman mga ganyan ekek. Ay, nako to mga to. In fairness naman, hindi na sa Beijing tong isa. At least nasa Estados Unidos. Pero, wait lang. Ulitin natin to mga kameta. Medyo, to. Bakit hindi nagpa-play to? Wait lang. Paano kayo play yan? Pakinggan yun. Ay, interact. So wala ka ng integridad kasi wala kang integrity. Kasi bayad ang pagkatao, wala kang love for the country. Kasi how can you love the country if you are being paid? Paano ka maging tapat, maging honest sa bansa, sa iyong mga kaharap, sa inyong mga kababayan, kung the moment na sinungalingalan yung bunganga mo at pamilya mo ng pera ng bayan, hindi ka magiging effective kasi ang nasa utak mo yung kukubrahin mo at yung mga kasinungalingan. Tama po yan, Ako, an independent vlogger, Yes. tinaya ang alindog, Very na ni independent. piso walang hiningi sa gobyerno. Sa halip, hiningi sa mga kababayan ko. Sa halip, Yun lang. we are giving away. Pero nagpaparaffle naman Okay, daw. next. Uy, Maria, yung member ko, nanalo ka ng...
Okay yun na. In fairness, may moment of honesty yan. Wala tayong hiningi pero humingi ako sa inyo. Pero paparaffle natin. Wait lang, na-stress tuloy ako. Mga kameta, don't worry. Maghanap tayo ng gagawa ng t-shirts natin na meta. Maghanap tayo ng medyo, yung medyo affordable. Para naman, si parang Christian nga, meron siyang mga facts first merchandise. Akala nyo mga kameta, gusto kong pagawa shirt, yung meta color na purple, royal purple. Yun po yung gagawin natin mga kameta. Ito, ulitin natin, tapos ibig magpaparaffle natin yung iba dyan. May pangtapat din tayo sa'yo, Marlica. Don't worry about that. Yan. Ito mahalaga mga kametsa. Second part, ito yung favorite part ko. Kasi yung itong part na yun, medyo meron siyang, I don't know, was that self-reflection? Was that stoic advice moment? Pero itong second part talagang interesting mga kametsa. Ito talaga, yung, which is I think a perfect segue doon sa conversation natin ngayon. Ang dami nangyari. Whew! Ulitin natin ulitin. Ito. Long champ na shades. Mag ano ka ba? Nagbibigay ng shades. Aba. Na-pressure ako kay Maharlika. Pressure tayo dyan. Pwede ano lang kami. Ano lang muna. Di ko pa nga binigyan yung gift ni Ronald Llamas. Humingi na naman siya ng bagong gift. Binigyan ko nga nung birthday niya. Hingi na naman ito. Kaya pala gusto ni ka-RNR, ito si Marlica kasi may raffle siya na pinapamigay. Alright, ito second part guys. This is very serious. This is cutting edge political analysis, prognostication para sa bayan. Message sa akin. But anyway, mga palanggap. Tuloy-tuloy ang ating pamimigay ng not right now kasi I'm outdoor, you know, very Harlem, you know. Lisa is New a York. wako, you know. I'm New York. Anyway, I'm Harlem. Ito na yon, SMNI, pababagsakin hindi dahil galit sila kay SMNI o kay Kibuloy. Galit sila dahil binibigyan ni Kibuloy ng SMNI ng platform si Pangulong Duterte to speak up para mag-criticize. See how evil this government. Right? Is. This is your fair lady, Maharlika. Tapusin mo yung sentence. See you later. Whoa! Checking out Marlica in the town. Long champ, shades on the way. Ayan talaga itong... woo! Ang hirap mag-analyze sa Pilipinas. Kasi mga competition mo, mga ganito. Woo! Hi! Ay, mga kameta. Ito na. Na-drain ako dun, Daming mga emotions. Na-stress ako dun sa raffle niya na long champ shades. Ayan na naman tayo. Paano ko naman tapatan yan, mga kameta? Kaya pala dami nanonood sa kanya kasi may pamigay ni shades. Branded. Tapos di pa pinapos yung sentence niya. Walang predicate. Anyway, walang subject. Anyway, mamaya na tayo mag-usap, mga ka-Harlem. Mga kameta, mga kamekos. Okay, ito na yung pinakabagong mekos sa politika natin. Pag-usapan natin yan. Yun! Woo! Let's get into action. So this is 2 nights ago. This is on the 28th, going to 29th, 28th, New York, Harlem time, 29th, Las Islas, Filipinas. Yan. Ngayon, nasa November 13 na po tayo. Pag-usapan natin, mahal ko kayo. Yan, ito na naman tayo. Ito naman yung mga mahal ko kayo. Ang dami sinabi, pero ayaw umuwi sa Pilipinas. Naku, napakahirap alam mo, mahirap mag-analyze sa atin. Yung internet, napakamahal. Mabagal pa, unreliable pa. Kagabi, naghirap-hirap pa ako na nakaganyan-ganyan sa gitna ng BGC. Naka-quote pa after work. Hirap na hirap ako. Pagtingin ko ng video ko, napakabagal. Ang pixelated na. Sana pa naman, sabi ko, gamitin natin yung makeup natin na libre dun sa interview natin kay parang Rafi, di ba? Di ba? Ang ganda sana makeup, ganun. Tuloy, di naman nakita. Pixelated. Naka 5G pa ako. Mahal pa naman yung natin, postpaid natin dyan. Tapos traffic. Wala naman tayong driver. We have to drive ourselves. 2 hours in traffic. Papunta pa lang from UP to work. From work to BGC. BGC to home. Yan. Kaya sabi ko, mahirap talaga tapatan yung mga ganitong experts. Kasi may paraffle nga. Ang ganda pa naman ng internet kahit nasa parking lot sa Harlem. I'm still in New York. And then,
wala. Maganda pa yung internet. May paraffle pa. Kaya, ewan ko talaga. Hindi. Papagawa talaga tayo ng merchandise natin ng Meta. Mga ka-Meta, mekos. Mga insan dyan. Pagawa tayo ng ka-Meta dyan. Hindi, gusto ko maganda. Yung unique naman. Kaya kailangan ko hanapin ng magandang logo, mga ka-Mets, para talagang sakto dun sa ano. So, kailangan ko nang hanapin ng magandang graphic designer. Ayaw ko naman yung mga chipang na ibibigay ko ng ganun. Pero, mga ka-Mets, pag suit niyan, maganda yan. Purple Royal. Yan. Okay. Next year na tayo mag-fundraising sa mga long jump shades na yan, ha? Maniwala. Anyway, ayaw ko na magsalita. Mahirap na. Okay. Eto na. Let's go to let the dust settle. Whew. Alright, let's get down to business, mga kamets. Eto na. So ngayon, medyo nag-showdown na. So, let me just put things into context. Yan, seryoso na tayo, mga kameta. Enough of clownery. Let's get back to business. Okay. So, ngayon, mga kameta, merong probe sa Philippine House of Representatives dito sa allegations or quote-unquote fake news dun sa almost 2 billion pesos daw ng travel fund ng leadership ng House of Representatives. Again, of course, we all know the background of this. We have discussed this dun sa mga vlogs natin. Yung mga away dyan sa confidential fund, yung reallocation from Office of Vice President papunta sa West Philippine Sea, all of that, yung attack ni Digong sa Congress, rotten yung House, etc. So, pag-usapan natin yan. So, what is the context right now, mga kameta? So, House of Representative committee doon sa House of Representative ay mag-investiga doon sa Sunshine Media Network, Smni, doon sa kanilang isang report. Alleging, let's be very clear, this is not necessarily your most established legacy media channels, to be clear, alright? Alleging that yung Speaker of the House has spent 1.8 billion pesos dun sa kanyang travels. Alright? The motion for an investigation was made by Lanao del Sur, Representative Zia Alonto Adyong. Oy! Si Boss Zia! Kaibigan natin yan. Kailangan din natin interview yan kasi ang dami nangyari sa Bangsamoro, mga good things na mangyari, mga kameta, kailangan natin pag-usapan yan. Watch out dun sa mga interviews din natin, no? With Sir Rafi Tulfo, with Ambassador Luc Veron of European Union, among others. Pag-usapan natin yan. But ito so meron ng motion to look into this issue. In his speech, I'm sorry, and the motion for investigation was also made by si Congressman Zia. So na-distract pa rin ako sa walang yung mga raffle na yan. Maayos kayo dyan. Na-stress tuloy ako sa raffle niyo. Balik tayo. The motion for investigation was made by Congressman Zia Alonto Adyong. Kaibigan natin yan. Hopefully, ma-interview din natin soon. Following dun sa isang privileged speech by Quezon City Representative David Suarez. Doon kanyang sa privilege speech, sabi ni Suarez na yung SMNI report on the Speaker of the House alleged travel fund was, quote, fake news. Boom! Booyaka siya. He called for a legislative inquiry on the matter as part of the House Committee on Legislative Franchises Oversight Function. Whoa! Nag-escalate, mga kametan. Franchise ng pinag-usapan ngayon. Of course, let's not forget, not long ago, the country's biggest and arguably most decorated media outlet, ABS-CBN, was denied its franchise, and many independent experts believe na that was politically motivated. That had everything to do with who was the president and the allegations that the former president had. Now, of course, as ABS-CBN went down, some others tried to fill in the gap. One side was not so successful. Gusto nila magsana all, hindi masyadong successful. Ayan. Pero yung isa made the most, no, out of itong vacuum na na-create ng semi-fall ng ABS-CBN. I mean, ABS-CBN is still around as a powerhouse online, as a powerhouse dun sa entertainment, sa mga production. Yung shoutout dyan sa mga kaibigan natin sa ABS-CBN, my former friends and colleagues. Booyaka siya. But the reality is that pagdating sa TV frequency, wala na sa ABS-CBN. And there was a plan by ABS-CBN to merge with TV5, etc., which is, of course, my current employer right now. But, alam niyo, nagkaroon din ng drama dahil mahabang usapan yan. I have some
I have some information about, the dynamics there, pero ibang vlog na yan. Ayoko mag-Harlika Marites. Baka maparaffle na tayo dyan. Okay, right. Balikan natin yan. Now, so, this issue of franchise is very, very important because the Congress has the power on granting franchise and also potentially revoking the franchise. Because yung franchise is, you're essentially giving, or essentially you're renting out or leasing, for that matter, yung frequency. No? Limitado lang frequency niyan, mahalaga yung frequency niyan, so this belongs to the nation. No? So, nilease mo yung frequency niyan sa isang media installation. Now, ABS-CBN was denied its franchise renewal. GMA Network, my other former employer, was able to renew it years earlier. So, medyo safe sila. But nevertheless, even if may franchise ka na, that doesn't necessarily mean na hindi pwede ma-revoke yan if there is clear evidence na may kalokohan na nangyari dito or inaabuso. Remember, you're just given that frequency in trust. So it doesn't mean yun na yan and you can do whatever you want with it. So it's very important you responsibly deploy itong frequency na binibigay sa'yo bilang isang mahalaga at limitadong pribilehyo. Now, ito po yung sinabi ni Congressman Suarez. Sabi niya, etong ipinalabas ng SMNI, isa itong fake news. Hindi ito totoo. Okay, so dun sa mga mahal ko kayo ni Mario ng Tagalog, ang ibig sabihin niyan, this report really published by SMNI, it's fake news, it's not true. Ito, nag-English na siya dito. We demand immediate retraction and apology from those spreading fake lies. Furthermore, we're exploring other options to hold accountable for this smear campaign. Wait lang, to hold this media accountable. In the spirit of transparency and accountability, I humbly request this August chamber to direct the Committee on Legislative Franchise in the exercise of its inherent oversight function to investigate this matter immediately. Meanwhile, House Secretary General Reginald Velasco, hindi na minention itong SMNI doon sa kanyang statement, but sabi niya, yung report daw sa travel fund, so they're not even worth mentioning, ito po ay isang smear campaign din, which is misleading the public and tarnishing the reputation of the House leadership. Alright, okay, now, of course, lumaban yung kabila, at sabi nung may-ari ng kabila, huwag nyo kaming takutin na tanggalin nyo yung SMNI franchise. Sabi niya, pag yan ginawa nyo, talagang masama kayo kasi ayon yung makinig sa tama. Magpapasalamat kayo sa bansang ito, meron hindi na takot magsalita ng totoo para mag-guide ang ating bansa, hindi malugmok sa kadiliman. Aba, talagang next level. Alright, so yun na, uminit na mga kameta. Tingnan natin na mayroon tayong mga kaibigan, isang ka-vlogger natin, mga co-host natin is nandun yata ngayon sa hearing. So tomorrow magkakaroon tayo ng mga crossovers para pag-usapan natin yan. So don't worry mga kameta. We're gonna talk about these issues soon with people who are actually right now live. Kung saan lang mamita, live, andyan ka ba? Ano? Tomorrow pag-usapan natin mga kameta. Now, to put things in context, this is the same media, right, which has been accused of massive red tagging of journalists and making very libelous and questionable claims and attacks, including against, at some point, even yung minamahal natin Mayor Magalong sa Baguio, pati siya nire-red tag yata nung iba dyan. So, eto so, just to put things in context, alright? Diba? Ito yung si Mayor Magalong. Kasi alam niyo naman, ang problema dun sa isang media, quote-unquote media na yan, kung sino-sino yung mga kanilang analysts and experts, at yung iba sa kanila, medyo unhinged na yata yung mga attacks and all. So let's not forget, not long ago, right, but ito tinarget si Mayor Magalong na former PMA, na former PNP number 2. Of course, na-interview din natin dito and we know na solid na ito na talagang makabayan at ire-retag mo pa yung mga katulad ng ni Magalong. Ganun ka-ridiculous yung mga ibang analysts, experts na meron sa media na yan. Quote-unquote lahat yan. Okay. Alright. Now, interestingly, very, very interestingly, mga kameta, etong alam niyo na, ito, paborito natin yan, mga kameta. Excuse me, do not interrupt me.
Excuse me, excuse me. Ito, isang favorite natin na kasama natin sa mga interviews minsan. Yan. Ito. Excuse me, excuse me. Ito. Ito. Itong talagang the best to, the best. Sabi nung iba, ex-human rights lawyer. Ito. Ito si Harry Roque. Ay biglang eto na, come to the rescue. I think may show siya dyan sa quote-unquote media na yan, media network na yan. Quote-unquote show sa quote-unquote media network. Ito. Etong si lawyer Harry Roque, former spokesman ni Digong, very high level president, has asked media practitioners to stand in solidarity with SMNI, saying that supposed threats dun sa franchise niya ay isang attack sa press freedom. Ayon sa kanya, nanawagan po ako muli sa mga kasamahan sa media. Aba. Ano ka na? Journalist ka na? Legit ka na? Kasamahan sa media, meron na naman pong banta sa karapatan ng malayang pamamahayag sa pamamagitan ng pananakot na baka ma-revoke ang parangkisa ng SMNI. In English, mga kameta, I'm calling on our friends from the media. There's dapat colleagues yung translation. Ayusin naman yung translation. There's another threat against the right to a free press by way of threatening the revocation of SMNI franchise. Ito ang kalayaan po ng mga mamahayag ay isang napaka-importanteng kalayaan para po magkaroon ng demokrasya dahil kinakailangan pangalagaan po natin ang malayang merkado ng idea. Marketplace of ideas, a free marketplace of ideas na nakakatulong sa pagbubuo ng panindigan ng ating mga kababayan. So in English, this freedom of the press is an important, dapat primordial, freedom because it ensures democracy. Because of this, we need to protect the free market of ideas that help shape free market of ideas, singular yan. So that helps shapes the country's ideologies. So ito, now, interestingly, this is the same person, very interestingly, this is the same person na when people were crying, talagang foul and that something is seriously wrong dun sa nangyari sa ABS-CBN, ito pa yung sinabi niya. Alright? Ito yung sinabi niya. Fight is over. Tanggapin nyo na lang, huwag na kayo mag-drama. Ito na talaga. Okay, so the same guy na speaking now about solidarity, media freedom, ganun. Tapos yung mga tao na nag-raise ng concerns, ito pa yung sinasabi niya, okay? Move on na, fight is over. Okay? Move on na, fight is over. Ito July 2020. Nung mga nag-appeal ang mga tao, doon sa desisyon na hindi bibigay ng franchise sa ABS-CBN under very questionable circumstances, right? Ito po yung sagot ni si human rights lawyer daw pa rin. Okay. Maski tayo maghintayang tapos na po ang boxing. Dumaan sa proseso sang-ayon sa saligang batas. Wala tayong magagawa. Ay, parang si Digong yan Let's move on. Ito yung sinabi niya nung nawala ng prangkisa ang ABS-CBN. And then over the next years, yung SMNI, na-attack yung kung sino-sino, nagre-red tagging, questionable analysis, itong ganyan. And then now biglang, solidarity, media, stand next to each other, blah, blah, blah. Okay, yan ang problema sa atin mga kameta. Kulang sa self-awareness. Yan kasi nangyari kung medyo alternative universe na tayo parate. Okay? So, mga kamets, eto na talaga. Potentially, dito na tayo sa Act 3 ng unit team na medyo falling apart na. Okay? Mga kameta, medyo delikado na yan. Now, in the meantime, habang nakikita natin na ng itong mga attacks sa free press, call